Tay! Kasaman ko ni nanay, tay! Uy, kaluoy! Nga naman! Nga naman to? Ha? Siguro galing ko namatay na tayo mga. Sige. Siguro galing ko namatay na tayo mga sa sila. Ay, kabalaka na! Ay, kabalaka na! Ako'y bahala! Ay, kabalaka! Uy! Ay, kablaga. Di ba ginam na bangka? Ay, insured na nga. Di ba ginam? Di ka Ibagin insured. naman, tika nga, insured na ka! Ako'y bahala. Bahala! Maimon lagi na sa salot. Gigo. Di ba tingnan, tika nga, insured ka na? Ako'y bahala! Lagi ako. May mo na lagi na sa salud! Diyan saan ako Ay, bagay. sa pakot, mas tuloy na sa siya. Ha?